Good day and welcome to my channel. So ang pag-uusapan natin ngayon ay about kay Microsoft 365 account. Ano ba si Microsoft 365 account? Na kung saan ay hindi pa masyadong maliwanag sa mga DepEd personnel. Si Microsoft 365 account ay isang premium account na binili ng DepEd sa Microsoft company upang sa ganun ay magkaroon ng mga empleyado ng DepEd isang genuine apps, halimbawa na lang ay Microsoft Word, PowerPoint at Excel. Kung ang nakasanayan natin ay mga office na katulad ng 2007, 2010, 2013, 2016 and etc. ay siya rin lang din yun nga lang mas marami siyang feature kumpara sa pinapa-install natin sa labas. So in short, upgraded version din siya ni Microsoft. So hindi lang po Office ang pwede natin gamitin kapag meron na po tayong account na activated na 365 account. So maliban sa mga Office katulad ng Excel, Word and PowerPoint, meron din itong OneDrive na kung saan kapareho lang siya ni Google Drive na pwede tayong mag-save ng mga mabibigat na file. Meron din po tayo dito na katulad sa Google Meet, ang ating MS Teams at marami pang iba. Ayan, so umpisa na natin i-activate ang ating account, pero take note na hindi tayo mabibigyan ng account kung hindi tayo na-requestan ni School ICT gamit ang ating active DepEd email account. So hindi po pwede na basta-basta na lang tayo magpapakreate ng account kasi nire-request pa yan ni School ICT, then punta kay District ICT. Then after kay District ICT ay pupunta kay Division, then kay Central po. Ayan, so napakwento na tayo. So let's proceed. To activate, just type portal sa ating mga browser. So any browser po yan. Pwedeng Google Chrome, pwedeng Mozilla Firefox, Opera, and other browser po. To bring us sa activation page. So, pag nag-pop up na po yung activation page, so ilalagay na natin ang ating email na binigay ni ICT. Ayan, so kung mapapansin po natin na ang ating DepEd account ay meron na po siyang nakalagay na R1, R2, R3, and so on and so forth, which indicates the region in the Philippines where we belong.